support po din yung YouTube channel, May 17 Ilocana. Mahigit na po tayong 2,032 kahapon yung subscriber ko. Thank you so much po sa bagong subscriber. At thank you po sa lahat ng mga sumusuporta all over the world. Kaya ako laging nagsasilent lang para po ma-reach ko na po yung watch hour kasi bumaba po. Dati na po ako monetize. Pero bumaba nung hindi na po ako, 1 year akong hindi nag-YouTube. So ngayon po, active ulit ako. Sana'y supportan niyo ulit ako. Maraming salamat po.